about gulong, sa panggulong tayo. So, nagpapasalamat ako kasi 3,000 subscribers na tayo. So, ano nga ba ang performance ng Bira, bro? Ano, nakikita nyo bago ng gulong natin? 20 kilometer everyday. Quality ba? So, sponsor yon ni B-Rubber Online Bodega. Kaya nga tayo naging reviewer kasi para ma-share namin sa inyo kung ano yung totoo. Until next vlog, peace out! Alright, so yun mga par, nakita nyo naman dun sa intro natin or sa teaser natin, no? About gulong, usapang gulong tayo. So, wala muna tayong usapang setup ng motor or kung ano man. So, una sa lahat, nagpapasalamat ako kasi 3,000 subscribers na tayo. So, kung bago pa lang kayo sa channel natin na to, don't forget to like, share, and subscribe. Maliit na bagay lang po yung pag-click nyo ng subscribe and then notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs natin. So, maliit na bagay lang po yun sa inyo, pero sa amin, napakalaking bagay niya. Okay, mga par. So, speaking of gulong, no? So, diretso na tayo agad. Di na tayo magpapaligoy-ligoy pa. So, ano nga ba ang performance ng B-Rubber tire? Okay? So, sa B-Rubber tire, is kinabit ko siya, mga par, is October. So, October, November, December, January, February, March, April. Okay, today is the last day of April. So, napilitan na ako magpalit kasi ang bala ko talaga sana paabutin siya ng kung ilang buwan. So, bumigay na siya. Talagang sumingaw, pinahanginan ko. Tapos, sumingaw ulit. Hindi na kaya ng gulong yung, o, hindi na kaya ng tire sealant. Kasi, kahit anong hangin ko, sumisiyaw na talaga. So, ngayon mga par, papakita natin sa inyo. So, nagpalit ako ng Maxxis. So, ayan. Ang nakikita nyo, bago na yung gulong natin, Maxxis. Ayan yung design niya. So, mamaya, papaliwanag ko sa inyo kung bakit Maxxis yung napili ko. Okay, punta muna tayo ulit kay B-Rubber. Si B-Rubber, mga par, is, sulit pa sa inyo ang 6 months na gamitan. Pero, ang tinatakbo nyo lang everyday is 20 kilometer. Ang tinatakbo nyo everyday, ha? 20 kilometer everyday. Nakapag-rides ka ba, Albel? Yes, nakapag-rides ako. Tatlong marinaki, isang kaibyang, diretso na sugbo. So, yun lang yung naging rides ko. And then, wala nang iba. Wala na talaga iba. So, quality ba sa 6 months? Si B-Rubber? Okay, so, hindi ko alam kung si B-Rubber is bagong modelo yung kasi si B-Rubber, mga par, hinto muna tayo ulit dito. Si B-Rubber, mga par, is hindi ko yung binili. So, sponsor yon ni B-Rubber Online Bodega. So, sabi ko naman kasi sa inyo dito, di ba? Hindi porket in-sponsoran tayo, eh, lahat sasabihin natin, puro good sides. Kaya nga tayo naging reviewer, kasi, para ma-share namin sa inyo, kung ano yung totoo. Okay, so, dito mga par, honest review tayo rito, honest feedback tayo rito. So, si B-Rubber na tire na binigay sa akin, sponsor by B-Rubber Online Bodega, no? So, yun lang yung naging biyahe ko for 6 months. 20 kilometer per day at tatlong rides. Okay? So, ngayon mga par, hindi na ako ulit gumamit ng B-Rubber kasi yun nga yung nangyari. So, kayo nang mag-judge kung sulit ba siya in 6 months. Pero, when it comes sa kapit, wala akong masabi. Super quality ni B-Rubber pagdating sa kapit. Ilang beses akong nagmarilaki, medyo basa ang kalsada, pero hindi ako naka-experience ng dulas sa kanya. Engine brake, hindi ako naka-experience na dumudulas sa kanya. Pag nag-sharp curve ako, hindi ako naka-experience na nag-chop. Okay? So, on behalf of that, si B-Rubber sa akin is good. Ang ayaw ko lang kay B-Rubber is napakabilis maupod. Sobrang bilis niya maupod. So, hindi ko, kayo ha, para sa inyo, ako para sa akin. So, ngayon, mga par, paliwanag lang natin, no? So, eto, si CST, dito tayo. Si CST, dito si CST, ha, Maxxis to. Kaya ngayon, pinili ko si Maxxis, mga par, kasi ang brand ko before talaga is CST. Okay? So, CST, at saka si Maxxis is mother company or sister company nila, which is same ng design talaga. Same design talaga. So, bakit ko naman nasabi na si Maxxis or si CST is good quality? Okay. Speaking of good quality,
before, bago ako mag-abroad, nakatatlong raider na ako na carb type. And lahat ng raider ko, mga par, is naka CST tire. Okay? So, ano nga ba ang magandahan ng CST? Si CST is sobrang kunat. Pangalawa, mga par, ang trabaho ko before is collector sa isang Smart. Ako ay distributor sales personnel. So, hawak ko apat na barangay. Iniikot ko everyday. So, imagine, apat na barangay, iniikot mo everyday. Pupunta ka ng bangko, uuwi ka. Magra-rides ka pa every weekend. Or every weekend and then dadagdag mo yung every holiday. Pangasinan, Baguio, magra-rides ka pa. Pero tumagal sa amin, si CST, ng 1 year mahigit. Actually, tested na namin talaga si CST. Kaya rin ako bumili ng Maxis kasi dun sa tindahan na hinahanap ko, CST wala. And then, in-explain sa akin ng may-ari ng store is a mother company nila si CST. So, kaya I choose Maxis. Kasi nakita ko rin, naniwala talaga ako kasi nakita ko rin sa design. Same na same talaga. Tsaka ito yung gamit ni Motodek, Maxis. Diba? So ngayon, try natin to. Ang problema ko lang sa B-Rubber, mga par, is hindi ko siya nabilangan ng milyahe for 6 months. Ito ngayon, naitakbo ko na siya ng 57 kilometer. So, di natin alam kung ilang kilometer aabot to in 6 months. Basta, after neto, basta pagdating ng 6 months, bibigyan ko rin kayo ng feedback. Usapang Maxis. Okay? So, mga par, ang ano ko lang dito, so, ako kasi, pag gumagamit ako ng motor, lalo na trader ang gamit natin, tapos, talagang, pag nag-engine brake ako, parang 50% engine brake, 50% brake ang ginagamit ko talaga. So, kaya ako siguro ganun kalakas sa gulong. Pero, pag i-versus ko kasi, dun sa gamit ko dati, na brand ng gulong, which is CST, tsaka itong B-Rubber, bakit mas tumatagal si CST? Okay, so yun yung pinagkasiguro dahil sa soft compound, nabilis maupod. Pero, nag-try tayo ng iba, which is same lang. Kung anong ginagawa ko, na naghahakot ako ng helmet, naglalagay ako sa likod ng mabibigat, gagawin din natin dito. Si Maxis is nagkakahalaga lang siya ng 1,100. Free kabit and free tar sealant din. Okay? So, yun mga par. Sana may nakuha. Ito, honest review tayo rito mga par ha. Ayoko kasi na baka mamaya mag sobrang positive kayo dun sa sinasabi ko. Kasi, syempre nagtitiwala kayo sa akin. Gusto ko rin naman na magtiwala kayo kasi totoo naman talaga binibigay natin dito. Even itong helmet na to, nireview natin to. So, good din naman talaga siya. Syempre, may mga effect din to. May mga kulang din, like for example, like maumpog masyado yung hangin niya sa akin. So sabi ko nga sa inyo, shout out para muna, Villian, 01 Moto. So yan, sa hangin niya, basta marami. And bibigyan natin yan ng feedback, isa-isa. Lahat ng binibigay sa atin for review, lahat yan, bibigyan natin ngayon ng feedback, ng honest feedback talaga. Para wala talaga kayong masabi, kundi baga parang, yung trust nyo sa akin bilang moto vlogger reviewer nyo, no? So, yun. Sana may natutunan kayo, mga par, dito sa vlog natin na to. So, hindi pa tayo makapag-vlog ng mga re-review na motorcycle kasi nag-aantay pa tayo. So, marami akong naka-line up na motor na re-review. Stance, style look. Kaso, di pa magtugma yung mga schedule namin, pero soon. Yan. Nga pala mga par, if you are aspiring moto vlogger, no, tapos may camera ka pero wala kang chin mount. So look at my chin mount. Ayan. So ang chin mount natin na to is binigay sa akin ni 01 Moto, no? Si 01 Moto is one of our friend. Yan, kung gusto mo magka-chin mount, pumunta ka lang kay 01 Moto, i-vlog mo lang yung shop niya and bibigyan kanya ng free GRX na chin mount. Ayan, yan yung gamit natin ngayon. Yan yung gamit, which is good din naman. Kasi yung ginagamit ko sa ibang helmet ko is Hansi. So, trinay ko rin to. Good din naman. Wala naman ako masabi. Maganda din yung kabit niya. Or,
kung ano man, basta panalo rin, panalo rin. Okay? So, mga par, yun lang. Ay, sana may natutunan kayo sa V-rubber tire natin. And lagi natin sinasabi kapag matatapos na yung vlog natin. Until next vlog, peace out!